Maganda talaga ang view kasi nasa highest point tayo. Oh, may snake oh. Wow. Grabe. Paso yung kamay ko. Babaga na sa sobrang init. Tol, oh, maraming naliligo. Sir, taga saan po kayo? Season sir. Saan po sa season? Diyan sa Libang. Ah. Nice view kong oh. The view kong dalok. Nice view. Maganda talaga ang view kasi nasa highest point tayo. Oh, may snake oh. May ahas na tumawid sa daan. A few moments later. Nako, mainit. Mainit po yung disc brake po natin. Kaya pahinga tayo saglit. Kasi kung di nyo tinatanong guys, itong dinadaanan namin sobrang tarik. Pauwi na kami. Pabulusok po to kaya
Naka-primera nga tayo, engine brake, tapos alalay pa tayo ng preno, both front and rear. Pero ganun, mainit pa rin. Oh, nagbabaga po yung big split natin. Kaya pahinga tayo saglit. Kasi dyan sa baba mas lalong pabulusok pa dyan. Kaya mahirap na pag ramdam ko kanina, medyo mahirap na pong kumapit yung preno natin. Kaya pahinga tayo saglit. Yan sa baba, yan na po yung Cannon Road. Yan o, lemon farm. Dito po tayo sa Camp 1 Tuba Benguet. Mainit talaga, halos parang nagbabaga na sa sobrang init kasi masyadong pabulusok yung daan. Tapos kanina nung umakyat tayo, sobrang paakyat din. Primera lang yung madalas na cambio natin. Grabe yun, init, pabulusok na naman yan. Tapos another pahinga ulit pagdating natin sa yung nasa mismong malapit na sa highway ng Cannon Road. Kasi yung entrance dyan sa baba talagang napakagrabe yung downhill nya, pabulusok talaga. Tapos pagpakyat naman sobrang tarik din. Kaya madalas yung mga nalulus brake dito guys. Kaya ang dapat mong gawin, hindi ka dapat dire-diretso, kasi pag nakababad yung preno mo talagang malulus brake ka kasi iinit yan eh. Pag nagbaga yan, wala na, hindi nakakapit yung preno. Kaya advice ko sa mga dumadaan sa mga ganitong klaseng daan, huwag po tayong magtiwala sa preno kasi pag uminit yan, nako, wala, hindi na yan hihinto. Tapos may mga bangin-bangin pa, buti may mga yan o, may mga harang na ganyan. Tapos sharp curve pa. Bihira din yung mga sasakyan na umakyat dito guys, kasi ito nga napakatarik. Usually yung umakyat na sasakyan dito yung naka front 4-wheel drive. Pero pag wala kang front drive, nako, walang anin, delikado. Wag kang magkakamali. Itong sasakyan na to nakaparking dito, front drive po yan. Basta kamarap pa kayo. Nagpusi pa kayo, may lalaps, may ani. Niyaya ko siya para kahit pa paano makapasyal din dito sa lugar ng may malamig na klima. Kaya abang ulit guys, patuloy ulit kami. Mamaya pahinga na naman dyan sa baba. Pwede na siguro. Nako. Yan na yung highway sa baba. Kaya yan o, matarik din yan. Wow, grabe, napaso yung kamay ko. Nagbabaga yung preno natin. Yan yung pulse. Maraming naliligo. Yan, nature na nature talaga guys. Ganda ng pulse.
Gusto no? Tama niyo ba kahit? Mga sabsabong dyan eh oh. No, may mga magandang bulaklak doon. Tapos kung mapapansin nyo guys, itong bundok na ito, tingnan nyo, purong bato. Yan yung hindi naman yung limestone, bedrocks yan, hila ang tawag sa Ilocano, bedrocks. Yan na sa baba, okay, non road na. Diyan dumaan diyan noon. Diyan dumaan noon yung Enduro Cross. Yan tumawid diyan tapos dire-diretso sa ilog. Nasinitak. Ni. Nagmarka diyan. Bigbig kang. Nagbabaga talaga yung display guys. Mainit. Basta karon, ini ganap. May makramo, ito naman. May takas lamot pa. Ini. Di abot na rin ay. Yung kamay ko na markahan. Tawag mo doon. Alam mo namang mainit, hawakan mo pa, tanga. Yan tuloy. Napasok ka. Oh, yan oh. Yan, bato. Napakaganda ng view. Talagang mamamangha ka sa view dito sa Benguet. Parating na yung ulan. Papalit lang ako ng battery. Tara na ulit guys, baka abutan tayo ng ulan. Wala kaming dalang kapote. Kung ano bang tarapal dyan, wala. Kaya, tara na. Let's go. Bakit? Honey? Put your head on my shoulder. Sige. Un. Un. Cannon Road. Come on. May falls tayo dito. Yo. Dadaan ulit tayo dito sa bypass road.
po kayo? Season sir, Saan po sa season? dyan sa Libang. Sige sir. Ayan po, dumaan tayo saglit ng prutas. Kukuha tayo ng prutas. Dito na po tayo sa Pusurobio Supermarket. Alas 5 na ng hapon. Saka bibili pa siya ng mansanas. Santol at saka mansanas. Okay. Ganitong oras, alas 5, halos lahat yung mga pamilyan dito nakasarado na. Ha? So, galing kami doon ng Benguet hanggang dito sa Pangasinan, 1 oras lang pababa. Pero nung pakyat, 2 oras mahigit siguro. 1 oras, walang 1 oras kasi huminto tayo eh, nagpahinga saglit. So yan po yung naging content natin ngayon sa araw na to, at salamat sa yung panatili sa ating channel. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon at naging safe po yung biyahe natin. Kaya hanggang sa muli kaibigan.
Nakaw traffic. Banat. Ano na? Balik pagpaibidan na rin. Mura. Naina.